Yaraku Ramen. Nandito kami ngayon sa Yaraku Ramen with Ranel and Jenna. Ito pala pa ganyan. Paganyan pala, paganyan. Ganyan. Yung mga with Yang Yang and Marlet. May bimpo ka pa. Dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. And MJ. And Mama. Yes. Ninang. Ninang Jenna. Ninang Jenna. Ninang. And Ninong Ranel. Ninong Ranel. I make it the wavy. The shoyu ramen. One. Yeah. And it's a wavy. Then you need to make 2 orders. One order of the shrimp and beef bowl. Yeah. Ano sa'yo? Hello guys! Welcome back to my channel! Akin MJ pala. Say, what? Channel mo? Ba't gumawa kayo ng sarili ng channel mo? Gamit ka na pwede. Say, MJ. MJ, say, welcome to my channel. Shopping. Gala pa po. 3 destination today. Oh, 3 vlogs din. Shopping. And the night, we're having Japanese food. Yeah, nasa ano kami? Yaraku Ramen. Yan. Uy. Paawat ka! Ito ay bang. Wow. This is for him. Yeah, hindi lang nilagay kasi We're gawa gonna ng share. mga bata. Yeah. Okay. Yes, that's fine. Thank you. Uy, sa akin lang to? Sensor tayo dito, baka mabiting kayo. Kaya kami sa'yo. Ikaw nag-insist. Okay. Itadakimasu. Ito yung una naming appetizer. Appetizer muna. Di ba alam yun? Hindi. Tingnan natin kung anong reaction Masarap pa rin sa ipudo. Ipudo ito. Ipudo number 1 pa rin tayo. Huwag natin masyado lakasan, baka marinig nila eh. Okay na siya. Para sa local. Pang jersey. Anong masarap yan o yung isang nagomi? Nagomi. Namiss ko yung takoyaki sa nagomi. Oo, yung masarap yung takoyaki. Ang masasabi mo dahil? Yung mayonnaise. Yun, huling-huli. Kinagat na po. Okay guys, try natin to. Masarap nga. Mas masarap yung kinain natin sa akin. Datang ano siya? Nagsuwa. May ano ba din? Kumuha ka na ganito. Yung bagong, Nasa loob. yung bagong tayo, next to sa bowl, yung chef bowl doon. Sa harap ng ice creaman. Yeah. Hindi, sa harap mismo. May mga udon. Hindi, dun yung sa udon na kinuhaan ko. Yung sa bowl na. Hindi ko siya kinuha. Maganto sila ang swak. Huwag yun. Pag hindi siya ganun kamahal. To something lang daw. To something ang asas. So parang ganun din. Kasi $3. Isa. Dalawa. dalawa ba? Mura yun. Pero mali ito pula. Ano lang siya? Ito kasi thick eh, yung ban niya. Yung ba? Hindi. Ang layo. Okay na. Sige na. Okay nga lang.
Kumakain na ba siya ng solid food? O, katulad ng bato. Lalo wala ka. Ito maganda ito sa ang lagay dito ah. Ayun lang, bilis. Di ba? Wala mo wala. Ito pala maganda oh. Yes, it's okay. Ngayon sa ramen naman tayo dumako. Shoyu. Shoyu, shiyo. R1 yan, di ba? R1. Yan sa'yo, shoyu. Anong pinagkaiba? Ay, dyan anong in-order mo sa akin noodles? Wavy. Wavy! Naku, gusto ko isa eh, Tim. Wala ka rin sinabi. Ano ba ko sa akin? Ito ay Shiyo Ramen. Salt base. Ito ay shoyu. Yung special nila. Here. Thank you. Wow, sarap po. Kasi alam yung beef ball na inisip ko is yung parang dala mo na ko sa Kitang-kita yung ano mo. saan ko. Ano ako, wala.